Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Bakit nga ba si Masha na ang sunod na meta hero? Sa Mobile Legends Guide na ito, pag-uusapan natin lahat ng update kay Masha at kung bakit siya na ang sunod na meta hero. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling issue na ginawa ko. Okay, let's go! Shut down! Shut down! Double kill! Unstoppable! Double kill! Sa laro na to, Masha Jungle yung gamit ko kaya ito yung emblem at item build. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating naman sa early game rotation, dahil nga merong first kill si Masha na nagbibigay ng movement speed, kaya pwede tayong pumunta sa jungle camp ng kalaban. At dahil walang nagbabantay doon, kaya pwede natin kunin agad. Maganda rin yung gagawin ng kalaban natin na jungler, dahil kinuha natin yung red buff niya, kukunin niya na lang din yung red buff ko pagtapos niya mag blue buff. At pagtapos natin kunin yung red buff niya, kunin din dapat natin lahat ng jungle creeps niya. Maganda na sana yung gagawin niyang pag-invade sa red buff ko, ang problema nga lang dahil masyado siyang magiging aggressive kaya ito yung mangyayari. Launch attack! Kunin pa natin yung jungle niya kasi nag-gera pa sila doon. Request Gera pa sila. Eh, kinukuha yung red ko. Kinukuha yung red ko. Wala, kunin niya na yan. Tayo na yung red ko. Kunin ko na lang lahat ng jungle mo. Bawi lang yun, bawi lang. Elito naman ako eh. Hold on! An ally has been slain. Nice one. An enemy has been slain. Nakuha niya yung red buff ko tapos nakakuha pa siya ng isang kill. Pero dahil nga masyado siyang naging aggressive, hindi niya nakuha yung mga maliliit na jungle creeps. Dahil doon, kaya kung mapapansin niyo sa unang turtle, level 5 agad ako tapos level 4 pa lang siya. Pagdating naman kay Masha, ang unang binago sa kanya is yung passive niya. Kung dati yung full HP niya hinahati sa 3 bars, ngayon 100% na ng extra HP niya. Kaya ibig sabihin, mas malaki na yung buhay ni Masha sa bawat HP bar. Pinataas din yung HP growth niya, kaya ibig sabihin, mas malaki yung magiging full HP ni Masha ngayon. Maliban doon, kung dati nagkakaroon siya ng 1% extra attack speed per 1% HP loss, ngayon 1.8% na yung madadagdag sa attack speed. Aabot na rin yun sa 180% extra attack speed. Pero ang pinahina sa kanya, mas mabagal na siya magkakaroon ng energy. Kaya ibig sabihin, hindi na natin mabilis magagamit yung first skill niya. Yan, 4 lang yan. Request backup. Eh, kaso hindi ako marunong mag-retreat. My ally has slain the turtle. Ah, Request backup. Mas mataas yung level ko sa Karina, kaya ibig sabihin mas malakas din yung retry ko. At dahil nakuha na natin yung turtle, kaya balik na naman tayo sa farming. Kailangan lang natin mabuo yung war axe natin bago tayo sumabak sa teamfight. Sunod na binago kay Masha is yung first skill niya. Mas pinababa yung base damage kapag naka-turn on yung first skill. Pero yung extra damage na naman, kung dati naka-base yun sa max HP ng kalaban, ngayon naka-base na yun sa max HP ni Masha. Kaya ibig sabihin, kapag mas malaki yung buhay ni Masha, mas malaki yung magiging damage niya. Isa pang nabago sa first skill niya, kung dati 1% to 1.5% ng 3 HP bar ang nababawas kapag naka-turn on yung first skill, ngayon 3% na pero sa 1 HP bar lang. At dahil pinapalaki pa natin yung HP ni Masha, kaya kung mapapansin nyo, hindi na ganun kalaki yung bawas ng first skill. At ang pinakauling na buff sa kanya is yung ultimate niya. Kung dati naka-base yun sa 100% physical attack ni Masha plus yung max HP ng kalaban, ngayon meron na siyang base damage plus yung extra max HP ni Masha. Pero mas pinalaki rin yung bawas sa buhay ni Masha nun. Dati 30% lang ng buhay ni Masha, ngayon 50% na. Initiate retreat. iba pala target nila. Ah, Do you know what violence kaya iba is pala kami ng target. Nabuo na natin yung War Axe at dahil pa-open na rin yung next na turtle kaya dapat kunin natin yon. At dahil hindi basta-basta ibibigay ng kalaban yon kaya ito yung nangyari.
On the Lord. Okay, Launch attack. laban na tayo. Pa. I'm in charge here. Initiate retreat. Request backup. Never ever request backup. Sayang, wanit pala si Karina. Iwan natin to. Launch attack. Ally has slain the turtle. Tama ako. Enemy has been slain. Nakuha natin yung turtle at dahil low HP si Karina, kaya pwede rin natin kunin yung red buff niya. Ang ilan niya. Patay siya. Matikan lang ako. I'm alive. Game. Ayaw niya. Maliliit na Esme yung damage natin at dahil nga kapag lumiliit yung buhay, mas bumibilis yung attack speed, kaya napatay pa natin siya. Maliban sa attack speed, kailangan nyo pa rin tandaan, hindi inalis sa passive ni Masha yung pagdadagdag ng physical lifesteal tuwing nababawasan yung HP bar niya. Kaya hindi dapat tayo matakot lumaban tuwing lumiliit yung buhay natin. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, napaka-importante na alam nyo kung kailan kayo dapat mag-out. Kailangan pa rin natin i-maximize yung fourth skill na kapag low HP na tayo, pwede tayong dumistansya ng konti para gamitin yung fourth skill at saka lumaban ulit. Namatay yung Uranus natin sa top lane at para hindi mabasag ng Esme, i-clear ko muna yung lane. At dahil turtle din yung next nating objective, kaya pagtapos natin kumuha ng red buff, dapat mag-setup na tayo doon. Binigyan Request siya. backup. I'm in charge. Dami. Dami masyado. Ally has been slain. Tan mo lang isa. For the glory of my ancestors. Initiate retreat. Ally has been slain. 5 sila, 5. Sunod na kailangan tandaan kapag gumagamit ng Masha, alam nyo dapat kung kailan i-turn on or i-turn off yung first skill. Hindi sa lahat ng pagkakataon dapat naka-turn on yung first skill. Tara, turtle muna tayo. Bigyan na natin yung bottom. Nabubugbog na yung 0-4 na siya. Request backup. Huli. Turtle muna tayo. Request backup. Launch attack. Ipa. Nice one. Oh, nabuhay. Hindi lang. Kunin ko lang to ah. Okay. An ally has launch attack. Naiiwan na naman siya. Request Si Brody. Our turret is Hello. under attack. An ally has been slain. Ayun na yan. You have slain an enemy. Game. Oh no. Enemy Yun lang. rampage. Doon ako nalungkot. Masyado ako maasim. Ally has been Nakuha namin yung turtle pero namatay din kami at tapos nabasag pa yung first tower sa top lane kaya hindi worth it yung trade na yon. Pero maliban doon, isa pang kailangan tandaan kapag gagamit kayo ng ultimate ni Masha. Kung napansin nyo kanina, hinihintay ko na gamitin ng kalaban yung dash nila bago ko gamitin yung ultimate. Dahil nga, yun lang yung panghabol natin sa mga nagdadash na kalaban kaya dapat i-reserve natin sa pantakas nila yon. killing. Combo. Siya yung tinarget. Wala pala siyang skill. Bakit siya pupunta doon? Hold on. Bakit ka nandun doon? Wala ka palang skill. Request backup. Tatay. Tatay. Tatay siya. Tatay ka rin. Tatay pareho. Bakit kayo pumapasok ng tower? Minaliit niyo yung ano ko. Tara, makapag-lord tayo. Napatay natin yung jungler nila kaya pwede sana tayo mag-lord. Pero dahil kulang pa tayo sa damage tapos nasa top lane pa yung Moskov, kaya hindi pa natin pwedeng kunin agad to. Pero ang kinaganda dito, makakakuha ng tower sa top lane yung Moskov. My hands are made for fighting. Never ever
Kakong try stuck eh. to fool me. Isa pang kailangan tandaan kung napansin nyo doon, mas magandang gamitin yung ultimate ni Masha kapag mas maliit na yung HP natin. Dahil nga 50% ng remaining HP natin sa isang HP bar yung magiging bawas nun, kaya kung mas maliit na yung buhay natin, mas maliit lang din yung bawas. At dahil napakabilis lang din ang cooldown nun, kaya makikita nyo sa mga teamfight mamaya, madali nating mabuburst yung mga kalaban. To be gentle. Ay, ang dami niya naman. Sa isa. Killing spree. Ay, dalawa. Patay rin yan. Do you know Ay lang, wala tayong what panghuli. violence is static star? Launch Uy! attack. Basic attack ako. Launch attack. Tara. Never ever try to fool Our me. turret is under attack. Request Diyan ako. backup. Nice one! Nice one! Patay. Enemy has been slain. Wala silang ano. Launch attack. Wala silang tawag dito. What violence is static Wala star? silang red tree. Kunin natin to. Kunin ko na to. Atin na to. Wala silang red tree. Uy. Our turret is under attack. Uy, nag-dash in. Nag-dash in. Uy. Dahil lang. Region lang ako konti. An ally has been slain. Game. Kakapupunta. Initiate retreat. Kakapupunta. Kakapupunta. Ikaw na lang. Moskov. Saan ka na, Moskov? Patay mo to. Nice one! Nice one. Nice one. Unstoppable. Well played. Well played. Yun lang. Our turret is under Oh! Talagang ko na lang. Mamatay din ako eh. Nakuha natin yung Lord tapos napatay pa natin sila, kaya dapat kumuha tayo ng mga tower. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na bagay kay Masha ngayon dahil nga napaka-importante ng HP sa kanya. Maganda yung War Axe para meron tayong damage, movement speed at additional HP. Guardian Helmet naman para sa mas malaking HP at dahil na buff din yon. Radiant Armor para sa magic defense at Tinker's naman para sa physical defense. Pero yung tatlong huling item na yan, pwede nyo palitan depende sa mga magiging kalaban. Lamang sa kills yung kalaban pero dahil mas marami tayong objectives na makukuha, kaya makakabawi tayo. Pero bakit nga ba haba pa yung laban na to? Pasag baba. Patay na pala. Nice one. Basag-basag na yung base nila. My hands are made. Launch attack. For Ayun the lang, kunin ko glory lang yung buff niya. of my ancestors. Isang lord na lang to. Isang lord pa to, isang lord pa. Hold on. I'm Initiate trying. retreat. Attack the lord. Take down the lord. Kunin na lang natin yung next na lord. I'm in Initiate charge. Stop. retreat. Back guys, back! Papasok yan. Hindi ka na papalag. Ally has been slain. Enemy has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Godlike. Request backup. Dog. Huwag mong anuhin yan. Huwag mong galawin yan. Huwag mong patayin yan. Ay, patay. Si Brody na lang. Si Brody na lang. Legendary. Attack the lord. Kaya mo na yan. Para na kayo Attack dyan. the lord. Malaki na kayo. Maglo-lord na lang ako. Napatay natin sila kaya pwede na natin kunin ulit yung Lord. Maganda pa rin yung mga burst na magagawa natin sa sunod na teamfight, pero bakit nga ba hindi pa rin namin natapos? Request backup. Cowardice. Ganyan dalhin dito yung kalaban. Let's go.
Pangit ata yung Oracle ah. Bakit ba yung light skill natin? Static Star. Puro magic kasi sila kaya nag-Oracle na lang ako. Push first! First. Pusin na natin. Launch attack. Ah, I'm in charge here. Launch attack. tara, laka din yung sinamahan yung Lord. Tatalan ba? Tatalan ninyo yung Lord. Uy, nautog. Sipa niya. Nice one. Patay yun, patay yun. Tunog sa ano ko yun, retry ko yun. Patay. Legendary. Patay siya. I have double kill. Patay. Dali lang. Retreat. Regen lang konti. Game. Haba na ulit. Game na. For the glory Hey, of my ancestors. patay si Kagura. Legendary. Sasaktan sila. Saglit. Sandali lang. Tayo sa gitna. Uy. Ulti yun. Saglit, pa-regen lang ako. An ally has been slain. Game. Matay. Ay, joke lang. Si Bruno pala. Ay, Brody. Nice basag. Nice ba? Nabasag niya. Lumnera of my fury. Initiate retreat. Pagpasensyaan mo na. Kailangan ko nang tumakbo. An ally has been slain. Initiate I'm retreat. out. Sunod-sunod yung burst na ginawa natin, pero isa-isa rin namamatay yung kakampi ko. Pero dahil nabasag pa rin yung third tower nila, kaya malaking advantage pa rin yon para sa atin. Kailangan pa rin natin hintayin yung next lord kung gusto nating matapos yung laban. Pero hindi siya magiging madali. Never ever try to fold Saka kasi it. akong passive kanina, kaya di tayo pwedeng pumalag. Launch attack. Bakit pa lagi nahuhuli si Bale? Bakit ka lagi nagpapahuli? Comboy mo na lang. Uy, Here. Legendary. Brody. Ah, patay ako. Request backup. Makuha yung next na lord. Do you know what violence is static star? Attack the Lord. Never ever try to fold it. Take down the Lord. Tara, hintayin natin ano. Hintayin natin si Chu. My Nice. hands Sayang, hindi are na-burst. made for fighting. Sa-burst niya yan, panalo na tayo eh. Bakit mo binurse yung Esme? Dami mo pwedeng i-burst, bakit si Esme? Oh, my ancestors. Sayang. You have slain an enemy. Tara, palag. Launch attack. An ally has been slain. Ah, hirap kumilos. Pala kayo. Ay, gusto mo talaga. Ano ba kita? Tayo lang. O yung Karina. Ito na to. Launch attack. Palagay niyo sila. Ayaw. Ayaw niya sa ano ah. Ayaw sa kampi ko ah. Boom. Patay ka na. Oh. Nice one. An enemy. Game. I Dali lang. Regen ako saglit. attack. Pakitangke. Pakitangke guys. Hold on. I'm trying. Sige. Kukunin ko yung load. Boom. Shut down. Level 18 Lord to. Static star. 18, level 18 minutes Lord to. Nice one. Kuha natin. An ally has slain Lord. Nice one. Itas. Astan. Yun lang. Doon ako nalungkot. Ally has been slain. Doon ako nalungkot. Nice one. Oh, patayin nyo na lang. Nice one. Patay. Alam ko, dito mga may skill niya.
Push! Tatagal pa! Ay lang, bakit kasi nag-go pa kami kahit patay na yung kalaban? Dapat out na eh. Kuha ko na yung Lord eh. Ako palitan yung Athena ko. Ay yung ano ko. Oracle. Your Gandang cowardice item. will only arouse my fury. For the Para may glory konting damage. of Violet na my lang. ancestors. Launch attack! Yan na, combo niya na. Sayang, hindi talaga tumatama yung skill niya. Kung tumama lang yung skill ni Bill, panalo tayo dito eh. Patamahin niya lang yung skill. Tamahin mo lang, Bill. Nasa iyo nakasalala yung panalo natin. Na magkaka-ulti na siya. Launch attack! Sipa. Sipa niya. So, palayo. Hands are made for fighting. Nice one! Patay to. Patay na yan. Nice one, patay na isa. Slain ally. Habol! Habulin niya si Kagura. Fire girl. Ito na lang. Tanggalin mo na yung emo mo. Okay, trigger lang ako konti. Uy, may kalaban sa likod. Do you know Request backup! Nice one. Nice. Nice sipa, bud. Huwag kang tatalon. Papatay mo pa siya eh. Grabe naman, may slow din. May slow ka rin. 3 seconds, 2, 1. Boom! Patay! Hawakas! Namatay ka rin. Attack the Lord. Lord pa? Tara, Lord tayo. Attack the Lord! Kinombo niya yung Lord eh. Ang Lord pa? Request backup! Kaya namatay ako sa Lord. try to fool me? Nakunat kong to, napatay ako, no? Wala ako retry! Ally has slain Lord! Nakuha na natin yung Lord kaya pwede na natin subukan tapusin yung laban. Hindi ganun kahirap gamitin si Masha pero napaka-importante na ma-maximize natin yung skills niya. Maliban doon, napaka-importante rin ng item build sa kanya dahil bagay din sa kanya yung mga na-revamp na items. Susubukan gumawa ng guide para sa mga na-revamp na items at kung kanino ba bagay yung mga items na yon. Lord! Sabay-sabay natin. Sabay-sabay natin lahat ng wave. Request backup! Your cowardice will only arouse my fury. Attack! Pwede na yan. My hands Ako lang yung nasa loob. fighting! Ako lang yung nasa tabi ng Lord. Killing Nice spree! one! Nice one! Nice one! Tapusin! Sa wakas. Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.